Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Langgo. Walang eksaktong taon. Kalintaan, Occidental Mindoro. Noon pa man, marami ng testimonya ang mga tao ukol sa pag-iral ng mga nilalang na may dugo ng mga demonyo. Marami ang kumbinsido na totoo ito, pero meron namang mangilang-ilang hindi. Kung hindi nyo kasi naitatanong, matagal nang umiiral ang klase ng tao na walang pinaniniwalaan. Hindi ito naniniwala sa Panginoon at mas lalong hindi yun naniniwala sa mga nilalang ng impyerno. Ang tanging katanggap-tanggap para sa kanila ay ang mga nadiskubre ng mga tao. Ebolusyon ng basihan ng buhay at walang ikalawang buhay sa iyong pagkamatay. Yon ang kanilang pinanghawakan, kaya hindi may pagkakaila na maraming matatalino ang nalinlang. Kabilang narito, itong si Langgo. Sa taong ito, isa siya sa pinakamahusay sa kanilang paaralan. Likas sa kanya ang pagiging matalino at kahit na anong pag-aaral madali niya yung natututunan. Pagiging sayantista ang pangarap noon ni Langgo. Ngunit dala ng kahirapan ng mga magulang niya, hindi niya yun nakamit. At sa pagtungtong niya sa 3 taon sa kolehiyo, napilitan siyang tumigil dahil sa nangyaring sakuna sa kanilang lugar. Bagyo ang pumatay sa mga koprang pananim ng mga magulang niya, kaya nang maubos ang mga nyug nila, wala na rin itong maibigay sa kanya. Langgo anak, pasensya ka na pero hindi na namin masusuportahan ang pag-aaral mo. Wala na tayong mga pananim, kaya kailangan nating magsimula muli. Tumulong ka na muna sa amin. Maghanap ka ng trabaho at alalayan mo ang mga kapatid mo. Sila na lang muna ang pag-aralin natin, anak. Malayo-layo na rin naman ang narating mo, kaya siguradong meron ka ng magandang kinabukasang naghihintay. Samantalang sila, kakatungtong pa lamang ng sekundarya. Alam ko anak, may pangarap ka. Pero kagaya mo, meron ding pangarap ang mga kapatid mo. Wika ng kanyang ama pagkatapos maminsala ng unos sa lugar nila. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad niyang naunawaan ang ibig nitong iparating. Kaya kahit masakit sa kanyang parte na kalimutan ang mga nasimulan niya, pinili niyang sumang-ayon. Ora mismo pumunta siya sa kanyang guro para ipagbigay alam ang kanyang paghinto sa pag-aaral. Labis naman yung ikinagulat ng guro niya, kaya di pa man siya nakakaalis, pilit na siya nitong kinumbinsi na magpatuloy. Ayon dito, siya na ang bahala sa matrikula ni Langgo, basta ipagpatuloy lang niya ang nasimulan niya. Dagdag pa nito na, ang mga katulad niya ay malaking kawalan para sa bansa, kaya hindi ito makakapayag na masayang ang kanyang talento. Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot ng, "Maraming salamat ho sa alok, pero hindi ko ho yan matatanggap. Yun na po ang desisyon ng aking ama, at yun ang aking susundin. Magandang hapon ho sa inyo. Mauna na ho ko. Pakisabi na lang ho sa mga kaibigan ko ang aking naging pasya." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, agad siyang umalis. At magmula noon, hindi na niya nakita pa sa paaralan si Langgo. Kung saan-saan siya nagtrabaho para mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang mga kapatid, ngunit sa kabila nito, nanatili pa rin siyang bigo at baon sa kahirapan. Matindi ang pagsisisi ni Langgo noon, sa puntong kamuhian na niya ang kanyang sarili. Nag-uumapaw ang kanyang galit dahil hindi niya maisip kung ano magiging resulta kung sakaling nagpatuloy siya. Marami ring katanungan ang palaging gumagambala sa pagtulog niya hanggang sa may nakilala siyang lalaki sa panaderya, nakaedad lang niya. Kagaya niya, ubod din ito ng talino. Kaya nung magkausap sila, agad silang nagkasundo. Lahat halos sang ayon nito,
maliban na lang sa paniniwalang espiritual. Ang kaso lang, kahit anong pagpapaintindi nito sa kanya na totoo ang mga nilalang na hindi nakikita, sadyang wala siyang basihan para dooy maniwala. Basta ang palagi niyang sinasabi tuwing nagkakausap sila, maniniwala lang siya kung makikita niya ito gamit ang sarili niyang mga mata. Kaya naman nang mapagtanto ito ng lalaki, nagbigay ito sa kanya ng petsa para mapatunayan ang mga sinasabi niya. Nung marinig naman yun ni Langgo, tawa lang din yun ng tawa dahil ang buong akala niya, nagbibiro lang ito. Pero pagsilay niya rito, nasipat niyang seryoso ang mukha nito. Hindi yun umiimik habang nananatili itong nakatitig. Pagtahimik niya, narinig niya yung nagsalita. Ang mangmang tumatawa kapag walang nalalaman sa mga naririnig niya. Matalino ka, Langgo, kaya nakakabigla ang mga naging reaksyon mo. Basta, kung talagang gusto mong mapatunayan ko to sa'yo, sumunod ka sa ating napag-usapan. Maghihintay ako sa'yo roon. Matapos nitong magsalita, agad naman yung nagpatuloy sa kasalukuyan nitong ginagawa. Siya naman, medyo nahimasmasan sa kanyang ginawa, kaya minabuti na rin niyang umalis. Pagsapit ng gabi ng Biyernes, hindi siya nagdalawang isip na pumunta sa lugar na napag-usapan nila. Nakatakda sila noong magpakita sa entrada ng baryo dahil tatawid sila sa karatig lugar. Akala niya nung una, pupunta lang sila sa karatig baryo, pero nung naglalakad na sila, napansin niya na hindi na ang mismong kalsada ang dinaraanan nila. Sa lugar na yon walang eksaktong daan, kaya yung tinatahak nilang dalawa, madamo at matataas ang mga talahib. Abot tanaw na rin nila ang malaking sapa, kaya nang makita niya ito, hindi niya maiwasang magtanong dito. Teka nga lang, saan ba talaga tayo pupunta? Alam mo ba ang lugar na to? Oo, Langgo. Basta sumunod ka lang. Nang marinig niya ang sinabi nito, minabuti naman niyang magpatuloy. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nila ang tabing sapa. Tahimik at madilim ang paligid, tapos sa estado ng lugar na yon, mukhang madalang lang itong mapuntahan ng tao. Kalmado rin ang tubig, gawa ng maliit lang ang daluyan nito sa unahan. Malayo rin sa kanila ang kabila nitong ibayo, kaya naging palaisipan para sa kanya kung papaano sila rito tatawid. Nang may tanong niya ang tungkol dito, biglang lumuhod ang kaibigan niya, kasabay ng taimtim nitong pagsambit ng mga buhay na salita. At paglapat ng kamay nito sa tubig, nakita niya ang pag-ahon ng isang bangkang matagal nang nakahimlay sa kailaliman nito. Napakaluma na ng bagay na yon, kung saan lahat ng kahoy na bumubuo rito ay lumalangit-ngit sa oras na dumadampi roon ang mga maliliit na alon. Sa pinakadulo rin itong bahagi, nakita niya ang isang kalansay na tila bang yon ang nagmamaniobra ng bangka. Ayon sa kaibigan niya, wag lang yung pansinin dahil hindi naman yun nanggagalaw ng tao. At ang tanging trabaho nito ay ang maitawid sila sa kabilang ibayo. Nang makasampa na silang dalawa, mabilis namang umusad ang bangka. Inakala rin niyang literal na sa kabilang ibayo sila nito dadalhin. Ngunit ang hindi niya alam, tumatawid na pala sila sa mga oras na yon sa ibang dimensyon. At nang marating nila ang kabilang dulo nitong parte, bumungad sa kanya ang maraming matatandang puno na parabang sumasayaw ang mga sanga sa tuwing umiihip ang mahinang hangin. Napakarami niya ring nakita ritong alitaptap na may dilaw, pula at berdeng liwanag. Unang beses niyang makakita ng ganon, kaya hindi niya maiwasang titigan ito ng mabuti. Maya-maya pa, pagbaling niya sa dinaraanan nila, nakita niya ang isang maliit na nayon sa paanan ng bundok. Kahit gabi na, may tumatama pa ring liwanag sa lugar. May mga suluring nakasinde sa loob ng kabahayan at kapansin-pansin ng mga taong nasa labas
na para bang may kung anong tinatrabaho kahit 10 oras. Magmadali ka, Langgo, sapagkat ang lugar na to, maraming mga nilalang na hindi namin kontrolado. Basta palagi mo lang isipin na kahit na anong marinig at maramdaman mo, wag na wag kang lilingon sa likod mo. Wika ng kaibigan niya bago sila nagpatuloy. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, tumango lang naman siya. Di na siya noon gaanong nakakapagsalita, gawa ng masyado ng kakaiba para sa kanya yung mga nakikita niya. Pakiramdam niya, kalahati sa pinaniniwalaan niya, ay pawang kasinungalingan lang lahat. At kahit ilang beses niya itong itanggi, sadyang napaka-imposible nitong mangyari. Alam ni Langgo na totoo ang kanyang mga nakikita, kaya kapag hindi niya ito tinanggap, wala na rin siyang pinagkaiba sa makikitid ang utak. Hindi naglaon nang makalikom na siya ng lakas ng loob, tsaka pa lamang sila nagpatuloy sa pag-usad. At makailang hakbang pa lamang ang nagawa niya, marami na siyang narinig na pagpaparamdam sa likod niya. Samot-saring tinig ang dumaan sa kanyang tenga, kaya may mga pagkakataon na hindi niya maiwasang maisip na lumingon. Ang kaso kapag naaalala niya ang sinabi ng kaibigan niya, nawawala rin bigla ang ganoon niyang pagmamalabis. Sa loob ng ilang minutong paglalakad nila sa mga damong hanggang balikat niya, nagpatuloy ang ganoong pakiramdam. May iyak ng bata, tawa ng matanda, mga nag-uusap at mga nagkakasiyahan. May mga kumakalabit na rin sa kanyang balikat at tumatawag sa kanyang pangalan. Nakakatakot ang ganoong tagpo, gawa ng sa mga sandaling yon, alam niya na purong damo ang nakapalibot sa kanila. Imposibleng may mga tao roon, lalo na sa mga ganoong oras. Mabuti na lang, nakarating sila sa nayon bago pa man siya magkaroon ng lakas na loob na lumingon. At pagdating nila rito, nakita niya ang mga binatilyong nagsasanay gamit ang mga katangi-tanging armas. Ayon sa kanya, lahat ng armas na hawak nito ay parang may sariling buhay. Sa utos lang kasi ng mga binatilyo, nagagawa nila itong pakilusin ng naaayon sa kanilang kagustuhan. May mga mata rin ang mga sandata na nagkukusang kumurap at tumingin sa mga bagay kung saan sila iaasintahan ng gumagamit sa kanila. Matapos niya yung masilayan, bahagya naman siyang napatingin sa kanilang dinaraanan dahil sa pagturo dito ng kanyang kasama. Pagsilay niya sa lugar na yon, nakita niya ang libu-libong mga kaluluwa na masaya roong naglalaro. Napakaganda nitong pagmasdan, sa puntong akalain mo na yon ay panaginip lamang. Tuwing umiihip ang malakas na hangin, parang alapaap namang nawawala ang mga ito. At sa pagkawala ng hangin, bumabalik ang kanilang mga figura para ipagpatuloy ang kanilang mga ginagawa. Ayon sa kaibigan niya, yon ang pangunahing depensa ng nayon. Ni minsan wala pang nakapasok doon nang walang pahintulot mula sa mga tubo sa lugar na yon. Dagdag pa nito na, sa oras na magpumilit ang mga walang pahintulot, papasukin ng libu-libong kaluluwa ang kanilang mga katawan hanggang sa tuluyan na nila itong maangkin. At kapag napalayas na ng mga itong totoong nagmamay-ari ng katawang yon, ibabaon nila ito sa lupa kasama ng mga naunang biktima. At ang espiritu na nahiwalay dito, habang buhay na rin itong magiging kasama. Dagdag pa nito na, kaya siya hindi nito pinapalingon, ay dahil sa posibleng pagsapi ng mga kaluluwang may tipos sa kanya. Yon ang kanilang iniiwasan, lalo pat ang ganoong depensa ng nayon ay walang pinipili maliban sa mga tubo ritong naninirahan. Nang marinig naman ito ni Langgo, napahinga lang naman siya ng malalim. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, agad naman silang nagpatuloy sa paglalakad hanggang sa makalapit na sila sa mga binatilyong nagsasanay. Langgo, sila pala mga kapatid ko. Mga susunod na henerasyon ng mga mandirigma ng aming nayon.
Siguro ngayon meron ka ng ideya kung ano at kung sino kami. Sabi ko sa'yo hindi lahat ng bagay na hindi nakikita ay hindi na totoo. Marami ka pang kailangan malaman. Kaya habang narito ka, mag-aral ka. Wika nito sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman na isang mahiwagang tribo ng mga sinaunang tao ang kanyang napasok. Sa paglipas ng panahon, dahil sa paglilihim nila sa kanilang pag-iral, kaya nabura sila sa kasaysayan. Gayunpaman, hindi ito ikinalungkot ng kanyang kaibigan dahil sa pamamagitan nito mas magagawa nila ng maayos ang kanilang layunin. At ito ay walang iba kundi ang pagsugpo sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Mariin din itong inilahad na ang katalinuhan niya ang naging susi kung bakit siya nakarating sa lugar na yon. Ipinagtapat din ito sa kanya na nais siya nitong gawing kaisa ng lugar nila dahil sa nakita nito ang kanyang potensyal pagdating sa pagtangan ng mga lihim na aral. Nang marinig naman yun ni Lango, tila bang nawili siya sa sinabi nito. At kahit wala siyang ideya sa kanyang papasukin, napasang-ayon siya ora mismo. Pagkarinig naman ito sa kanyang sagot, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Makikita natin yan sa iyong mga pagsasanay. Alam mo, Lango, marami na ako nakausap na tulad mo. At yung mga sagot mo sa akin ngayon, kagayang-kagaya rin ng mga sagot nila sa akin noon." Matapos naman itong makapagwika, ipinagpatuloy nila ang kanilang pagmamasid hanggang sa may nasipat silang malaking agila na mabilis na bumubulusok patungo sa nayon. Akala niya nung una kalaban ito, pero nung makalapit na ito, nakita niya ang isang binatilyo na nakasakay sa may bandang ulo nito. At sa mga kuko ng agila, kapansin-pansin ng dalawang nilalang na tangan-tangan. Hindi ito naging klaro sa kanyang paningin, gawa ng kakulay ng dilim ang mga nilalang na yon. Paglapag ng ibon sa lupa, agad namang bumaba ang lalaki, hawak-hawak ang isang latigo. Bago yun lumapit sa kanila, humarap ito sa ibon habang nagsasalita ng kakaibang diyalekto. At nung marinig ito ng nilalang na yon, kamanghamanghang tinupad nito ang ipinag-uutos nito. Walang sabi-sabi, bigla nitong binuka ang mga kuko nito kasabay ng pagtuka sa dalawa nitong biktima. Nang maipit na ito sa tuka, buong lakas nitong ibinaon sa lupa ang tuka nito hanggang sa maibaon na rin ito ang mga nilalang. Pag-alis ng tukanan, naiwang nakabaon ng dalawa kung saan sa ibabaw ng lupa tanging ulo na lamang nila ang nakausli. Pagsilay naman dito ni Lango, kitang-kita niya ang mga mukha nito na hindi nalalayo sa itsura ng mga paniki. Napakabangis ng mga ito kung titingnan at sa sobrang takot niya, hindi niya namalayang nakaihi na pala siya sa salawal. Nang mapansin naman niyo ng kanyang kaibigan, lumapit ito sa dalawang nilalang, hawak-hawak ang isang punyal na mayroong 3 piko at matang buhay sa may bandang hawakan nito. Pagdaan ng braso nito sa ulo ng nilalang, nakangisi yung nagwika ng, "Ito ang dahilan namin kaya kami naging masikreto sa mundo. Laganap ang mga aswang, Lango, at ang katulad mong isang ordinaryo, hindi mo mapapansin na nakakasalamuha mo na pala sila. Nabubuhay kami para sa dahilang ito at kailanman hinding-hindi kami mananawa na ito ay gawin." Matapos nitong magsalita, taimtim itong nagdasal hanggang sa bigla na lamang nitong itinarak sa lupa ang hawak nitong punyal. Sa isang kisap mata, may umahong 2 malalaking kamao malapit sa kinaroroonan nito. Dali-dali nitong dinarag ang 2 ulo ng nilalang hanggang sa wala na roong natira. Sa loob ng ilang minutong pagdurog nito, tanging bakas na lamang ng napulbos na bungo at kakarampot na dugo ang kanyang nakita. Maya-maya pa, dito na sila tumuloy sa bahay na pagmamay-ari ng kaibigan niya.
Pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanya ang napakagandang sala. Antigo man ang bahay, di hamak na mas maganda ito kumpara sa mga modernong tahanan sa baryo. Dagdag pa niya na mamahalin ang mga muebles na nilalaman nito, kaya hindi niya halos sukat akalain kung bakit nagtsatsaga itong maging katulong sa panaderya. Lumipas ang gabing yon. Nagkaroon siya ng maayos at mahabang pahinga. Tanghali na siya noon ng magising, dala ng matinding puyat at pagod. Hinayaan lang naman siya ng kanyang kaibigan. Gawa ng sa lugar na yon, malaya ang bawat tao. Walang naobliga na magtrabaho rito dahil ang kanilang ikinabubuhay ay kusa ng ibinibigay ng mga espiritu ng kalikasan. Kaya naman ang tanging pinagkakaabalahan na lamang ng mga taga-nayon ay ang pagsasanay at pag-aaral ng mga buhay na karunungan. Marami rin sa kanila ang nakakalat sa iba't ibang isla ng ating bansa para magbigay ng serbisyong ginagawa nito sa lugar ni Langgo. Ganon ang sistema ng nayon para mapanatiling balanse ang lahat ng bagay sa mundo. Sa loob ng ilang araw niya ritong pananatili, natuklasan niya ang iba't ibang karunungan ng panahon. Nakita rin ng sarili niyang mga mata ang abilidad ng bawat mandirigmang naroon. Gumagamit ang mga ito ng mga elemento, kaakibat ng mga mutya na siyang regalo sa kanila ng kalikasan noong sila'y isinilang. Matapos naman niyang mapag-aralan ang mga librong ibinigay sa kanya ng kaibigan niya, nagdesisyon ito na bumalik na muna sila sa mundo ng mga tao. Ayon dito, mabagal ang pagtakbo ng oras sa kanilang lugar, kaya hindi rito pwedeng matagal ang mga katulad niyang ordinaryo. Pagtatapat pa nito na, sa kanilang mundo sila magsasanay at kapag handa na siya, muli siyang babalik doon para tanggapin ang basbas ng kanilang tagapamahala. At kapag nagawa na nila ito, tsaka pa lamang siya magiging kaparte ng nayon. Nang marinig naman yun ni Langgo, hindi siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Inakala niya na magiging madali na ang lahat, pero lingid sa kanyang kaalaman, doon pa lamang pala magsisimula ang tunay na kalbaryo. Ilang araw ang lumipas nang makabalik na sila. Nagdesisyon ng kaibigan niya na manuluyan siya sa bahay nito. Maliit lang ang bahay nun sa baryo, pero tamang-tama itong pamahayan ng 2 tao. Kahit meron siyang tinutuluyan sa mga oras na yon, minabuti niyang sumunod, gawa ng ang tingin niya rito ay isa ng maestro. At para naman matutukan niya ang pag-aaral ng mga karunungan, nagpasya ang kaibigan niya na huwag na siyang pagtrabahuhin. Ayon dito, hindi nila kailangang mag-alala pagdating sa pagkain dahil anumang oras makakakuha siya nito. Dagdag pa nito na kailangan niyang magmadali sa pag-aaral, gawa ng limitado lang ang oras na pwede niyang igugol doon. Magiging mahirap din para sa kanya ang lahat sa sandaling malaman ito ng mga nilalang na nasa panig ng kadiliman. Kaya nang marinig yun ni Langgo, araw at gabi siyang nag-aral. Lahat ng librong binasa niya nakasulat sa isang sinaunang diyalekto. Hindi naman yun naging mahirap matutunan. Gawa ng may ibinigay na librong salin ng kahulugan ng bawat kataga ang kanyang kaibigan. Dahil dito, sa loob lamang ng ilang buwan, marami na siyang nalaman. Nabuksan na rin niya ang kanyang ikatlong mata, dahilan para makita na niya ang mga bagay na may kaugnayan sa hiwaga ng mundo. Ayon sa kanya, na sa unang beses na nabuksan niya ito, agad na sumambulat sa kanya ang napakaraming engkanto na kasama nilang naninirahan sa maliit nitong tahanan. At kapag pumupunta sila ng sentro, samut-saring mga nilalang ang kanyang nakakasalubong na nagbabalat kayo bilang tao. Nakakatakot itong tingnan nung una, pero habang tumatagal tila bang nasasanay na rin siya. Akala niya yun lang ang kanyang mararanasan, pero dumating ang isang araw na meron siyang nakasalubong na mga taong may mabibigat na presensya. Nataon noong hindi niya kasama ang kaibigan niya, kaya nung makita niya ang mga ito, wala siyang nagawa kundi ang magmaang-maangan.
Patay mali siyang dumaan sa harapan ng mga nilalang hanggang sa dito na niya marinig ang pag-aangil nitong punong-puno ng galit. At bago pa man siya makalayo sa mga ito, may narinig siyang tinig sa kanyang isipan na parabang nag-uutos sa kanya. Dahil dito, agad naman niya yung kinontra, ngunit di pa man siya tapos sa pagdarasal, napansin niyang nawala na siya ng kontrol sa kanyang katawan. Pakiramdam niya noong mga sandaling yon, parang nakakulong ang kanyang wisyo sa loob nito. Nakikita niya ang mga nangyayari at sa kung ano ang kanyang ginagawa, pero wala siyang kakayahang tumutol. Gustong-gusto na rin niyang sumigaw noon pero yung katawan niya hindi siya pinakikinggan. Patuloy lang ito sa pagsunod sa mga nilalang hanggang sa mapadpad sila sa dulong bahagi ng baryo kung saang merong malawak na nyugan. Hindi nagtagal, bumungad sa kanya ang isang lumang bahay sa isang liblib na lugar. Pagpasok nila roon, nakita niya ang mga nakasabit na katawan ng tao na wala ng buhay. Wakwak ang mga dibdib nito, tapos nakabitay ito ng patiwarik. Basang-basa rin ng dugo ang sahig na siya namang pinagmula ng sangsang ng amoy. Halos umusog noon ang lahat ng kinain niya, pero dahil sa wala siyang kontrol sa katawan niya, hindi niya nagawang sumuka. Pagpasok naman niya sa isang silid, tsaka pa lamang siya nagkaroon ng kontrol. At nung manumbalik na ang kanyang lakas, dito niya naramdaman ng matinding pagod at matinding pantidiri. Ayon kay Langgo, na sa mga sandaling yon, hindi lang siya ang taong nakakulong doon. May 6 na kasing nauna sa kanya at sa estado ng mga ito, parang matagal na yun doong nagtitiis. Ilang oras pa ang lumipas, sabay-sabay na kinuha ng mga nilalang ang 6 niyang kasama para pugutan ng ulo at kuhanan ng mga laman loob. Kitang-kita niya ang pagpatay sa mga ito. Gawa ng yung silid na kanyang pinasukan ay wala man lang pinto. Literal na namatay ang mga ito sa harapan niya, kaya nang masaksihan niya ang ganoong pangyayari, nagdulot ito ng matinding trauma sa kanyang isipan. Dumaan pa ang mga gabi. Patuloy niyang nasaksihan ang karumal-dumal na ginawa ng mga nilalang. Ayon sa kanya, hindi lang pagpatay ang nakita niya, kundi nasaksihan din niya kung papaano ito kumain ng tao. Nakita rin niya kung papaano nito tadtarin ang mga labi ng pinaslang nila na parabang mga karnilang yon ng hayop. Sa sobrang takot sa kanyang mga nakita, ginusto niya na noong kitila ng sarili niyang buhay. Pero dahil sa wala siyang mahanap na matulis na bagay, minabuti niyang gutumin na lang ang kanyang sarili. At sa pagdaan pa ng mga araw, pakiramdam niya wala ng katapusan ng kalbaryo na kanyang nararanasan. Paunti-unti, tumamlay ang kanyang katawan hanggang sa naiwan na lang siyang nakamukmok sa isang sulok. Tanggap na ni Langgo na mamamatay na siya dahil sa sitwasyon niya. Pero nung akmang mawawala na siya ng ulirat, may isang milagrong nangyari. Sa kasagsagan ng katahimikan ng gabi, dumating ang kanyang kaibigan. Pagbukas nito ng pinto, gamit ang punyal at mutya nito, walang habas nitong winasak ang bahay. Pinatay din ito ang lahat ng nilalang na sumugod sa kanya hanggang sa wala ng matira. Nung malipol na yon ang kaibigan niya, dali-dali siya nitong nilapitan para tulungan. Subalit sa mga sandaling yon, parang wala na rin siya sa kanyang sarili. Kahit ano kasi ang sabihin nito, hindi niya na yun nauunawaan. Wala na rin siyang pakialam sa mga nangyayari na siyang dulot ng matinding gutom at impyernong kanyang pinagdaanan. Kalaunan, nagising na lamang si Langgo sa isang maaliwalas na silid. Punong-puno na rin ng benda ang katawan niya, tapos may malinis na siyang kasuotan. Bumalik na rin kahit papaano ang kanyang katawan dahil sa mga gamot na ibinigay sa kanya. Nang mapansin ito ng bantay sa kanyang silid, agad nitong ipinatawag ang kanyang kaibigan. Pagharap nilang dalawa,
Labis-labis ang paghingi nito ng tawad sa kanya. Inabisuhan din siya nito na tumigil na muna sa kanyang mga ginagawa para mas maging mabilis ang kanyang pagpapagaling. Nang marinig naman yun ni Langgo, tumangulang naman siya habang humihingi rito ng konting pabor. Gusto ko sanang umuwi sa amin. Nangungulila ako sa mga magulang ko eh. Pakiusap, pauwiin mo muna ako. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, hindi ito nagdalawang isip na sumang-ayon. Makalipas lang ang 2 araw, nakabalik siya sa bahay nila. Gayunpaman, kahit naroon na siya, nakaalalay pa rin ang kanyang kaibigan. Umalis lang ito nung magaling na siya. At ayon sa kanyang ama, hinding-hindi niya na ito makikita. Nang marinig niya ang tungkol dito, sinubukan niya itong hanapin pero wala na siyang nadatnan sa lugar kung saan yun naninirahan. Dumaan ang mga buwan, minabuti niyang mamuhay na lamang sa lugar kung saan naninirahan ang kanyang mga magulang. Nawala na rin sa isip niya ang pangarap niya buhat sa mga nangyari. At magmula noong pinagdaanan niya ang ganoong kalbaryo, araw-araw na siyang nagpapasalamat sa biyaya ng buhay na kanyang tinatamasa. Ayon kay Langgo, na sa mga karanasan niya, natutunan niyang tanggapin at makontento sa kung anuman ang kanyang narating. Ika nga niya, hindi dapat na seryosohin ang buhay dahil wala naman ditong nakakalabas ng buhay. Bagaman isang biro yun, meron itong malalim na kahulugan. At sa paglipas ng mga taon, namuhay sila sa bundok kasama ng tatay niya. Wala na rin siyang naranasan noong kakaiba, maliban na lamang sa napansin niyang katangi-tangi sa kanyang ama. Hindi siya sigurado pero may kutob siya na baka ang tatay niya ay kasapi ng mahiwagang tribo ng mga sinaunang tao.